Eri na ang aming day 2 ng Bulinaw, Pangasinan. Umpisahan natin. Madaling araw, alas 4 ng umaga, ganyang kaganda ang sikat ng buwan. Tumatalbog pa ang kanyang liwanag sa ibabaw ng kapayapang-payapang alon ng dagat. Bago sumikat ang liwanag, marami nang naliligo. Imagine, alas 5 ng umaga, ganito na karami ang naliligong tao. Grabe, napakasarap sa pakiramdam na didilat ang iyong mga mata sa ganito kagandang tanawin. Wow, talaga namang tunay. Aba, hindi pa nagtatime out yung buwan sa magdamag niyang duty. Aba, yung kadami nang naliligo. Sinasamantala yung napakagandang panahon, low tide yung dagat at talaga namang suwabing suwabe yung alon. Napakaganda lalo na nung nakita ko ng sibol. Isipin mo ba may sibol din sa may hinahampasan ng alon ng dagat. Abay, syempre, pinatunahan niya ko yan. Sabi, fresh water. Hindi ako pumakayag na hindi ko matikman. At syempre, yung nanay ko din naman na laging nainiwala sa akin, tinikman din niya. Totoo nga, hindi siya maalat. Fresh water doon sa may gilid ng dagat grabe. Ngayon ko lang na-experience yung Bumubukal-bukal talaga naman. At makikita lang doyan yan pagka low tide. At habang sumisilay ako din sa may dalampasigan, nakita ko rin dalawang batang ire. Sila daw ay manghuhuli, mangunguha ng sea urchin. Kinuntrata ko na sabi ko, ang mahuhuli ninyo, akin. Kung kaya naman, maaga kaming nagsipag-almusal dahil sabi ko, walang maliligo sa dagat hanggang walang nakakaing almusal. Kung kaya naman, bumira na agad ang timanong mga mandirigma, ang angkan ni Alexander bumira na. Ganire karaming aming almusal. Bayanin mo ba? Talagang huling kain na atayre. Katakot-takot ang pagkain. At tiring kanin talagang may muscle. Grabe ang pagkakasahin ng aking kapatidine. Matapos ako mag-almusal. siyempre syempre inikutan ko muna yung aking asyenda. Yung aking mga lupain din. Inikutan ko muna tiningnan ko kung mayro bang pagbabago. Aba, alam niyo naman ang inyong amain, mapagmasid. Napakaganda ng lugar, grabe. Gusto ko itong balikan. Pag hindi na masama ang aking pakiramdam, biri mo, ganito kaganda yung dagat, ganito kaganda yung lugar, tapos masama ang pakiramdam ng inyong amain. Ang buhangin din ay eh, mga pamangkin. Aba, parang napunta sa Station 3 ng Burakay. Pino pa rin maganda pa rin at talaga namang sulit ang ayong pagpunta. Aba siyempre, panaguhuntahan ganire, hindi pwedeng mawala, laging may pagkain. Basta kaming magkakapatid, kaming pamilya na kumpukan, tiyak, kakain na naman! At walang humpay yan at habang namamahinga ang mga bata kong ire, abay talaga namang iniingit pa yung ilan naming kasamahan na hindi nandirin eh nangangasip pinaglalaway nila at nagkukwento ng mapakarami mga gandang bagay na aming ginagawa din eh nabili pa ako ng scramble din eh abay kalit ng kapabay 50 abay isang pula ay sa amin abay din inadali ko na 50 abay ubo daw sarap kasi rin na scramble kita mo naman yung anak ko Grabe. Ayan ang lugar. E sinasabi ko sa inyo na pwede mong Ang ganda ng lugar. At ang sea urchin. Na karami kami rin. Pero yun pa naman yung karaming iyan. Bagamat hindi na puno yung palanggana. 100 daang piso para sa labing apat na piraso na sea urchin. Sa Buracay, 50 hanggang 100 na isang piraso niya. Pero dini talaga namang murang-mura pumuputok na ang liwanag. Nag-uumaga na, kaya naman ang mga mandirigma ay nagre-ready na rin. Sasamantalay namin ang ganda ng araw. Ganda ng umaga, isulit natin sa kaliligo. At ang inyong ama ay nagpakitang kilas. Masama ang aking pakiramdam. Kaya naman siniba ko talaga. Siniba ko yung alon na yan, ang ubod ng lakas. Biniya ko yan ang ubod ng tindi. Ganyan ang inyong amain. Pag masama aking pakiramdam, bumibiyak ako ng alon sa pamamagitan ng karate. Yan ang inyong amain. Matindi! Ayan naman pagkatapos ng aking ginawa, ayun, nakahiga na ako doon sa may gilid. Masama na naman ang timpla. O, oh, na dahil nadali mo. O, oh, ere yung aking bunso. Abay, nagpabaon din. Eh. At gusto rin yung ma-experience. <laughs> si Urchin na naman. Talaga yung mga bata rin yung na nagtitinda ni Re. Abay, miyat Tuwing may darating si Urchin, dinadala sa amin din. Abay, pabor na pabor sa amin ni Re. At para naman sa tanghalian, nag-ihaw kami ng yellow pintunya. Sariwang sariwa fresh na fresh. Mas fresh pa kaysa dyan sa jowa mo. Tingnan mo naman ng inyong amain. Ako ang naglinis, ako ang nag-asin, nagpaminta, at ako din ang mag-iihaw. Walang makikialam. Ako ang bahala. Yellow pintu na yan. Fresh na fresh. Kahuhuli lang. Grabe. Tingnan mo naman. Tingnan niyo ang inyong amain. Kung makaporma, nag-iihaw la. Ayan. Ano mo ba? Parang nag o ako. kung ano sinisirip dong Barado ba? Kung ano? Aba, amain nagiihaw ka lang. Hubod naman ang husay ng ginagawa mo. Baka naman pakasarap pa yan. Baka naman sunog na eh matamis pa. O tunay naman. Tatlong yellow pinto na ang inihaw para sa tanghalian. Bukod pa yung iba namin kakainin. At eri na. Eto na nga. At kami nag na, uwi na, babiyahin na dahil mahaba-haba ang aming babiyahin. Apat na oras, humigit kumulang. Eri na. Patapos na ang inyong amain nag-enjoy at nawa makabalik hanggang sa muli bye bye